Ayan, magpa-change kami ng tire mga kasaler. Yung front na tire sa kotse ko. 8 years na hindi napalitan yung gulong. Ayan. So ngayon, napalitan ko ng dalawa. Dalawa lang muna. Wala tayong budget. Pero video ba? Okay na. Vlog. Vlog tirada na. Pili hangin mo ni. 35. Mas lagi na sa tubangan, pilagi ihangin na. Pwede na natin ng 5 ra. Pwede time na. Nanal ko 35 ba? Ano yung pinakataas ako? Good year. Pero pa na may lisi kay huwag mo platong usa. Hindi may lisan. Sabi na ni Kuan Oy. Ito 13 ko kunin lagi na. Ha? Sa 13 pa. O ano masira pag pandemic ba? Sira. Asira yun? 5 months. Yan, nagunsa raman mo. Hindi ko ulit probinsya. Hindi magkabuhan eh. Tuya. Asa inyo ada eh? Kabuhay lang. Ah, taboy. Ano mo globe eh. Ayan mga kasali, tapos na kaming nagpa-change ng gulong. At natapos na. Dalawa lang yung front lang sa gulong na sini-change namin. So, dito lang kami. Salamat sa pagsubay. Siya nga pala, dito kami sa Wheelmaster sa Cebu. Ayan. So, si Manong yung nag-change. So, tapos na. So, salamat sa pagsubay. Ayan, paalam.